Minsan, nakasalalay ang pagunlad ng isang lugar kung ito ay may koneksyon sa mga karatig na bayan o lungsod upang mapadali ang pag-angkat at pag-deliver ng mga pangunahing produkto na nakakapagpasigla ng ekonomiya sa isang lugar. First time natin dumaan dito sa Dolores Bridge. Ayan. Isa na rito ang pagkakaroon ng mga tulay. Mapabilis ang daloy at transportasyon ng mga tao at magiging madali rin ang biyahe ng mga motorista. Like, meron nga dito footbridge. Kaya sa episode na ito ay atin namang pupuntahan ang dalawang bagong tulay sa bayan ng Bacolor. Clearance 2.7 meters. Una ang Dolores Bridge na matatagpuan sa Barangay Dolores. Ito ay may habang 385 meters, 2-lane concrete bridge na may lapad na 7.32 meters at mayroong 1.1 meter pedestrian walking lane. Mayroon din itong dalawang approaches sa magkabilang bahagi. Ang proyektong ito ay may budget na 362 million. Ito masasabi nating mas kumpleto to dahil may mga pintura na at saka merong barrier. Ayan, no? Pero bago yan ay atin munang pupuntahan ang Maliwalu Bridge sa Barangay Maliwalu, na kung saan ito ay isa sa mga barangay ng Bacolor na tinanamo ng matinding pinsala ng lahar ilang taon na ang nakalilipas. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo kong muli sa ating road update solo adventure dito sa Pampanga. So what are you waiting for? Let's get it on! May mga namimingwit doon, no? Pero kita niyo mas malapad yung ano doon. So good afternoon Kabalen and welcome once again sa ating panibagong adventure. So ngayon nandito tayo sa may Barangay Lara, City of San Fernando. At boundary lang ito ng pupuntahan natin. Pupuntahan natin yung bagong bridge na kabubukas lang dito sa may Maliwalu. So yung Maliwalu parte na ng Bacolor. Bali boundary sila itong Barangay Lara and then after this one Barangay Maliwalu. So tingnan natin, dadaan tayo doon sa may ilalim. Kasi kung pwede naman mag-cross doon sa Mega Dike papunta ron, may nakita tayong daan. Pero tignan natin sa ilalim kung may rough road doon. Titignan natin kung may lulusutan patungo doon sa doon sa pinakabungad ng bridge. Okay, so samahan nyo ako doon at titignan natin yung latest update sa brand new bridge ng Barangay Maliwalu. Eto na naman yung ulan, no? Nagtanggal tayo ng kapote, ngayon ulan. Approaching na tayo sa may boundary ng Maliwalu. Kung makikita niyo yung bridge na to, bagong gawa rin yan eh. Dati kasi dumadaan tayo doon nung nire-repair pa lang ito. Merong steel bridge doon. Ito, tingnan natin. Hindi naman masyadong malakas yung tubig. Pag nandito ka, kitang-kita mo na yung Mega Dike. Ayan na siya, oh. Yung Porac Bacolor Mega Dike. Ito na. Welcome Barangay Maliwalu. Nung last time na dumaan tayo rito, nagre-repair sila sa mismong dike eh. Bali yung nakakadaan lang yung papunta ng San Fernando. Doon papuntang Bacolor. Dito sa papuntang Porac, hindi nila pinapadaan. Ito yung entrance ng dike. Ayan, o, ang taas. Pero dadaan tayo dun sa ilalim, dun sa may rough road. Maliwalu Barangay Hall. Tignan yung slope dito, ginawa nilang park.
pinuturan yung mga halaman. Ay, sarado yata. Parang sinara na nila. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung may bridge. Hindi open. Open sa mga tao. Oop. Ayan o. Merong bridge dito. Tignan natin. Bali, pupunta natin yung tulay. Yung footbridge, yan yun. Ito. May ginawa silang footbridge doon. Ito. Medyo hindi naman gaano palagi yan yung tubig. Yung sa taas yung mega dike. May nakita tayong dalawang bata ron. Doon niya papunta yun. Doon niya papunta. Alinin, doon niya papunta yung dalan yun. Saan papunta yung daan na to? Lara? Saan? Sa taas? Meron sa taas. Ano po? May pataas dito. Akala ko may pababa doon. Oh, may daan doon. Shout out kay Pogi. Shout out po. Hello Pogi, anong pangalan mo? JR po. JR. Tagalog ka, Kapampangan? Tagalog. Tagalog. Tagalog si JR. Sige JR. Ito. Ito na yung nandito tayo sa may footbridge. Then, sa taas, yun. Yung mega dike. Hello. Shout out ka Relo. Ayan. A few moments later. Ito, gutom na gutom yung kambing. Ayun, tanaw na natin dito yung bagong bridge. Ito. Bali, di pala tayo pwedeng dumaan dito. Dahil magkukross nga tayo dito sa may pinaka river. Bali, ito yung lalim ng mega dike. Dito nanggaling na tayo dito eh. Lumabas tayo dun sa Barangay Potrero. Medyo tricky din yung daan dito dahil maraming paliko-liko. Pero next time pag may araw na, magti-trail tayo dyan. In the meantime, yun yung pupuntahan natin, yung bagong bridge ng Maliwalu. At saka kung may time pa, yung isa pang bridge dun sa may Dolores. Bali pareho silang nasa Bacolor. At dalawang bagong bridge sa Bacolor. Umulan na Umaambon na naman. Tara, akit na tayo. Dito nasimentuhan na. Dito na-asphaltuhan na. Doon dati nire-repair eh. Ayun, kitang-kita na natin yung dalawang bridge. Yung isa doon sa malayo. Okay, ito na yung start. Start ng Palusong. Palusong na daan papunta dun sa bridge na yon. Dun sa Maliwalu Bridge. Not passable. Use the bridge. May mga putik-putik. Huwag na lang sanang lumakas yung ulan para makuna natin ang aerial shot yung tulay.
gumawa sila ng panibagong ano rito, daan pinatag nila. Mukhang malalim na doon. Yun, no? Ito na. Uy. Hindi pa naman talaga totaling tapos kasi sisimentuhin pa to eh. Tingnan nyo ano pa oh. Lupa pa siya. Pero passable na yung bridge. Siguro kahit sa mga truck pwede na yung daanan nito. Ayan. Diretso tayo hanggang doon para makita natin. Yun. Nagkaroon ng sunshine. Parang malakas yung current dito. Ayan, hanggang dito. Balik tayo doon. Doon naman tayo mag-drone yung banda para mas malapit ng konti. May araw pero umaambon. So magsiset up na sana tayo ng drone kaya lang biglang umambon. Ayun, no? Medyo malakas yung tubig. Malakas yung agos ng tubig. Bali itong bridge na ito yung magsisilbing daan na magdudugtong Bacolor papuntang bayan ng San Fernando. Ayun. Kamukha ng isang bridge doon, no? Pupuntahan din natin pagkatapos. Yung Dolores Bridge naman. Bali ito, Maliwalo. Ayun, no? Ganito pala talaga yung ginagamit sa mga flood control. Itong mga sheet pile. Yan, sheet pile. Yung nakita natin, ang daming ganyan doon sa Arayat eh. Medyo gumaganda na yung panahon. Makikita na natin yung aerial shot. Nandito na tayo sa may intersection papuntang Del Rosario at papuntang Dolores. Ayan, kakanan tayo rito papunta ng Dolores doon sa may tulay. Ayun o, sarado pa. Barangay Dolores. Tignan natin kung passable ba yung ginawa nilang tulay dito. Barangay Dolores Zone 2. Ang tagal natin tumira doon sa may Sindalan, pero hindi tayo nakadaan dito sa diretsong kalsadang ito. Kasi nung time na yun, inaabangan natin na magkaroon ng tulay dito eh. Then hindi na natin na masyadong napansin na may ginawa na palang tulay.
maputik lang dito dahil dito halos dumadaan yung mga truck na nagkakarga ng buhangin. Dahil sa diretso natin dyan, quarrying site na halos yung mga ginagawa dyan eh. Pagaya no, no? Ayun, tingnan nyo, may backhoe doon. Ito yung mga dump truck. Diyan yung mga nagkukwari. Ito, wow, ang ganda pala oh. Wow. Yan, tara, tingnan natin. Yan oh. Vertical clearance 2.7 meters. Wow, ang ganda pala. Ayun, kanina doon tayo galing, doon sa isang tulay doon sa malayo. Doon tayo galing kanina. Yung pagkakaiba lang, dito meron ng barrier para hindi makadaan yung mga malalaking truck. Doon wala pa, pero hindi rin naman siguro pinapadaan yung mga truck doon eh. Yan. Yan o, tingnan nyo. Wow, ang ganda. Dito muna tayo. First time natin dumaan dito sa Dolores Bridge. Ayan, dito sa Dolores Bacolod. Dito yung ano, bago-bago. Kanina galing tayo doon, no? Doon sa isang bridge doon, doon sa may Maliwalo. Ayun, nandito tayo. Sa Dolores. Bali, dalawang bridge yung ginawa sa Bacolod para maibsan yung mga magbiyahe ng mga kababayan natin taga Bacolod pupunta ng San Fernando, pupunta ng Angeles. Magiging easy na yung access sa daan. Pero kita nyo, mas malapad yung ano doon. Ang tawag doon yung ilog, mas malapad. Dito naman, merong nagkakarbone. Hindi ka natin kuya kanina. Bali, dadaan na tayo mamaya. Dito na, diretso na tayo. Kasi dito halos dumadaan yung mga papunta ng San Fernando, gano'n. Kasi yun nga ang mega dike doon, sarado. Bali, sarado siya. Merong rehabilitation na nagaganap doon para mapaganda yung mega dike. Kasi tuwing umuulan, lalo na pag asfaltado yung daan, madaling masira. Isipin mo dati, Lacarland dito nung pumutok yung Mount Pinatubo. Ngayon, tingnan mo, nakabangon na.
I think dito na magtatapos yung vlog natin. Yung latest update dito sa dalawang bridge na binuksan dito sa Bacoor, Pampanga. Ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Kuelandas signing off.